utilization rate. Makakasama po natin si Sir Hestoni Fason, ang Health Program Officer 2, Health Facility Development Unit, DOH Bicol, CHD. Magandang umaga po, Sir Hestoni Fason. Please go ahead for your healthcare utilization rate. Good morning po, Ma'am Linda. Ako po ay mag-uulat sa ating at magandang umaga po, Ma'am Linda, at sa ating mga tagapakinig nood. Ako po ay magbibigay ng ulat ukol sa healthcare utilization. Babae. Ay, yes po. Good morning po. Please go ahead, ma'am. Apo. Para po sa kabuuan ng Bicol Region, ang mga ospital sa ating rehiyon ay nakapaglaan ng 843 beds at 91 beds po dito ang nagamit, katumbas ng 10.8 utilization. Samantala para sa ICU beds, nakapaglaan ng 62 beds at 6 beds naman po dito ang nagamit. At para naman po sa mechanical ventilators, nakapaglaan po ng 96 machine at 6 machine naman po dito ang nagamit. Ang susunod naman po ay ang breakdown ng COVID-19 referral hospital. Una po dito ang Bicol Medical Center. Sila po ay nakapaglaan ng 65 beds at 18 beds naman po dito ang nagamit, which is equivalent to 27.7% utilization. Samantala, para naman sa kanilang ICU beds, nakapaglaan po ng 5 beds at 3 beds naman po dito ang nagamit. At mechanical ventilators naman po, nasa 25 machines at 3 machines po dito ang nagamit. Para naman po sa Bicol Region General Hospital and Geriatric Medical Center o ang dating Bicol Sanitarium, sila po ay nakapaglaan ng 62 beds at 4 beds naman po dito ang nagamit, equivalent po to 6.5% utilization at nasa below moderate risk category. Samantala para sa kanilang ICU beds, sila po ay nakapaglaan ng 3 beds at 1 bed po dito ang nagamit. At para sa kanilang mechanical ventilators, nakapaglaan po sila ng 3 machines at 1 machine po dito ang nagamit. Sunod naman po ang Bicol Regional Hospital and Medical Center or ang dating BRTTH. Sa probinsya ng Albay, sila po ay nakapaglaan ng 95 beds at 7 beds naman po dito ang nagamit, katumbas ng 7.4% utilization. Samantala, para sa kanilang ICU beds, nakapaglaan po sila ng 19 beds at 2 beds naman po dito ang nagamit. Para sa kanilang mechanical ventilators, nakapaglaan po sila ng 43 machines at 2 machines po dito ang nagamit. Sunod naman po ang healthcare utilization rate sa bawat probinsya ng Bicol Region. Unahin na po natin ang probinsya ng Albay. Sa probinsyang ito ay nakapaglaan ng 22 beds at wala naman pong naitalang paggamit. Sa Camarines Norte naman po, ang probinsyang ito ay nakapaglaan ng 113 beds at 33 beds po dito ang nagamit, katumbas ng 29.2% utilization. Para sa kanilang ICU beds o mechanical ventilators, nananatili po silang nasa below moderate risk. Sa Camarines Sur naman po, ang probinsyang ito ay nakapaglaan ng 14 beds at wala naman pong naitalang paggamit. Sa Catanduanes naman po, ang probinsyang ito ay nakapaglaan ng 52 beds at wala naman pong naitalang paggamit. Sa Masbate naman po, ang probinsyang ito ay nakapaglaan ng 9 beds at 1 bed po dito ang nagamit, katumbas ng 11.1% utilization. Sunod naman po dito ang probinsya ng Sorsogon. Ang probinsyang ito ay nakapaglaan ng 47 beds at wala naman pong naitalang paggamit. Sunod naman po ang breakdown po ng healthcare utilization para po sa ating mga bayan sa rehiyon. Unahin na po natin ang Legazpi City. Sila po ay nakapaglaan ng 74 beds at 2 beds po dito ang nagamit, katumbas ng 2.7%. Sa Ligao City naman po nakapaglaan ng 24 beds at wala pong naitalang paggamit. Tabaco City, nakapaglaan po ng 31 beds at wala pong naitalang paggamit. Sa Iriga City naman po, nakapaglaan ng 56 beds at wala pong naitalang paggamit. Para po sa Naga City, nakapaglaan din po si 85 beds at wala pong naitalang paggamit. Masbate City po, sila po ay nakapaglaan ng 30 beds at 15 beds po dito ang nagamit or equivalent to 50% utilization. Samantala, para sa kanilang COVID ward beds, ICU beds, mechanical ventilators ay nananatiling nasa below moderate risk. Para naman po sa Sorsogon City, sila po ay nakapaglaan ng 64 beds at 11 beds po dito ang nagamit, katumbas ng 17.2% utilization.
Yun lamang po para sa healthcare utilization rate as of December 4, 2022. Maraming salamat po, Ma'am Linda. Back to you po. Maraming salamat, Ma'am Hestoni, for your healthcare utilization rate. Dumako naman po tayo sa ating COVID-19 updates. Kakasama po natin si Ma'am Maxine Angela Rañeses, Health Program Officer 1, Health Promotion and Communications Cluster, DOH Bicol, CHD. Magandang umaga, Ma'am Maxine. Magandang umaga po, Ma'am Linda, at sa lahat po na nakatutok sa ating ulat ngayong umaga. Atin pong i-report ngayon ang ating COVID-19 updates from November 27 to December 3, 2022. So itong period po ay kabilang sa ating pagtala ng Morbidity Week 48 or November 27 to December 3, 2022 kung saan po tayo nakatala ng 187 new COVID-19 cases dito sa Bicol region. So kumpara po sa ating nakaraang Morbidity Week, meron po tayong 2.60% decrease. Para naman po sa ating new severe and critical COVID-19 case, meron po tayong isang naitala ngayong November 27 to December 3, 2022 at meron rin po tayong naitala na isang verified deaths. Para po sa ating distribution ng ating mga bagong cases from November 27, 2022 to December 3, 2022 sa Albay po, meron po tayong naitalang 19 new COVID-19 cases. 4 po dito ay mula sa Daraga. Tigta-3 po ang Legazpi City at Piuduran. Tigda-2 naman po ang Ginobatan, Malilipot at Rapu-Rapu. At tig-1 naman po ang Ligao City, Malinao at Tabaco City. Para naman po sa probinsya ng Camarines Norte, meron po tayong naitalang 53 new COVID-19 cases. At sa 53 na ito, 12 po ay mula sa Daet, 10 ay mula sa Labo, 8 mula sa Paracale, 5 po ang Talisay at Vinsons, 4 sa San Lorenzo Ruiz, 3 sa Jose Panganiban, 2 ang Basud at Kapalonga, at 1 naman po ang Mercedes at San Vicente. From November 27 to December 3 naman po, sa Camarines Sur, meron po tayong 76 na italang new COVID-19 cases. At sa 76 na ito, 28 po ay mula sa Naga City. 5 naman po ang Kanakman, Pamplona at Tinambak. 4 ay mula sa Nabwa. 3 ay mula sa Iriga City. 2 naman po ang Kabusaw, Libmanan, Magaraw, Milaor, Pili, Ragay at Sipokot. 1 naman na bagong COVID-19 case ang mga bayan ng Baaw, Bato, Buhi, Bula, Calabanga, Garchitorena, Goa, Lupi, Minalabak, Ocampo, San Jose at Siruma. Para naman sa probinsya ng Catanduanes, meron po tayong naitalang 10 new COVID-19 cases from November 27 to December 3 at 7 po dito ay mula sa Virac at 1 naman po ang mga bayan ng Bato, Pandan at San Andres. Sa probinsya ng Masbate, meron po tayong 17 na naitalang new COVID-19 case at sa 17 na yan, 5 po ay mula sa Masbate City, 4 ay mula sa Katayngan, 2 sa Mobo, at 1 naman po na COVID-19 case ang mga bayan ng Aroroy, Baleno, Kawayan, Milagros, Placer at Puson. Para naman sa probinsya ng Sorsogon, meron po tayo na italang 11 COVID-19 cases from November 27 to December 3, 2022. At sa 11 po, 7 ay mula sa Sorsogon City at 1 ang mga bayan ng Bulan, Gubat, Matnog at Santa Magdalena. Meron rin po tayo na italang 1 kaso na taga-ibang rehiyon pero dito na inabot ng COVID-19. So in total po from November 27 to December 3, 2022, 187 new cases po of COVID-19 ang naitala natin dito sa Bicol region. So kung titingnan po natin from March 27, 2020 kung saan ating naitala ang ating unang case dito sa Bicol region, hanggang sa December 3, 2022, meron na po tayong naitalang 65,723 COVID-19 cases dito sa Bicol. 9,187 ay mula sa Albay,
4,543 mula sa Camarines Norte, 18,783 mula sa probinsya ng Camarines Sur, 3,622 mula sa Catanduanes, 6,030 mula sa Masbate, 9,072 sa probinsya ng Sorsogon. Sa Legazpi City ay nasa 4,402, sa Naga City, 9,817, at mga taga-ibang rehiyon na dito na inabot ng COVID-19 ay nasa 267 po. Para sa ating recoveries, meron po tayong naitalang 123 recoveries dito sa Bicol region from November 27 to December 3, 2022, at 7 dito ay mula sa Albay, 55 ay mula sa Camarines Sur, 10 mula sa Catanduanes, 7 mula sa probinsya ng Masbate, 14 mula sa probinsya ng Sorsogon, at 30 mula sa Naga City. So sa kabuuan po, meron na po tayong naitalang 61,777 na recoveries dito sa Bicol region. Para sa ating mga reported deaths from November 27 to December 3, 2022, meron po tayo naitalang isa, at ito po ay mula sa Sorsogon Province. So in total po, nakatala na po tayo ng 2,671 na deaths dito sa Bicol region since March 2020. Para po sa ating active cases, meron po tayong 1,275 active cases of COVID-19 as of December 3, 2022. At 154 po dito ay mula sa Albay, 311 ay mula sa Camarines Norte, 247 ay mula sa probinsya ng Camarines Sur, 29 ay mula sa Catanduanes, 148 mula sa Masbate, 23 mula sa probinsya ng Sorsogon, 119 mula sa Legazpi City, 73 mula sa Naga City, at 171 na taga-ibang probinsya, ibang rehiyon na dito po inabot ng COVID-19. So yan lamang po ang ating COVID-19 updates ngayong December 5, 2022. Ma'am Linda, back to you po. Maraming salamat sa iyong COVID-19 updates, Ma'am Maxine. Samantala, dumako naman tayo sa COVID-19 vaccination updates. At makakasama po natin si Miss Twinkle P. Lorilla, National Immunization Program Nurse, Nurse Coordinator, Family Health Cluster, DOH Bicol, CHD. Magandang umaga, Ma'am Twinkle. Magandang umaga po, ma'am, and sa ating mga listeners po sa Facebook Live broadcast ng PIA. So, I will be presenting po yung ating COVID-19 vaccination updates as of December 3, 2022, 6 a.m. Next slide po. So, yung ating overall vaccination accomplishment po, ang ating target ay 70% of population, which is 4,264,048. At yung naka-receive na po ng with at least one dose na COVID-19 vaccine ay 3,943,345. So, ang equivalent po niyan sa coverage rate ay 92.48. So, kumbaga, yan po yung with at least one dose. For the total doses administered, to include na po ito yung mga boosters, is 7,695,256. At ang ating rating po for fully vaccinated individuals ay 84.96%. Next slide. Sa ating overall accomplishment per province, na with at least one dose, makikita po natin na ang mga naka-achieve na ng 90% and above na accomplishment ay Albay, Camsur, Catanduanes, and Sorsogon, while ang nananatili pa din po sa ating 75 to 89% coverage ay ang Cam Norte at ang Masbate. Next slide po. For the fully vaccinated naman po na coverage, nangunguna pa rin ang probinsya ng Catanduanes with 108.91%, Sorsogon po with 83.06%, Camarines Sur 83.05%, and Albay 81.05%, at ang Camarines Norte ay 74.64% pa lamang, and Masbate po ay 74.21%.
For the cities naman, kung makikita po natin, halos lahat ay naka-green na, naka-achieve ng 90 and above. So, nangunguna po si Legazpi City with 115.49% coverage, Masbate City 103.43%, Nagas City 100.76%, Tabaco City 96.99%, Sorsogon City 96.83%, Iriga City 94.48%, and last po Siligao with 89.51%. So konti na lang magi-green na din po ang City of Ligao. Next. For our priority groups naman po, makikita po natin dito ang breakdown ng mga nabigyan ng first dose, yung mga completely vaccinated, one dose Janssen, booster dose, and yung coverage po natin for the frontline health workers po ay 188.87% yung with at least one dose, and yung fully vaccinated ay 177.99%. So, mataas na po yung shoot na po tayo sa ating target. Meanwhile, sa ating A2 or the senior citizens, makikita po natin na ang with at least one dose ay 68.98% at yung ating fully vaccinated ay 66.10%. For individuals naman po with comorbidities, mataas na rin po ang ating coverage. Nasa yung with at least one dose ay 101.88% and ang fully vaccinated ay 91.24%. For our pediatric population, ages 12 to 17 years old, with at least one dose po, 125.21%, while yung fully vaccinated po natin ay 113.30%. For our 5 to 11-year-old pediatric population naman po, yung with at least one dose ay 45.57% and ang fully vaccinated ay 37.74%. While the rest of the adult population po ay mataas na din ang ating coverage, 99.99% ang with at least one dose and ang fully vaccinated ay 93.25%. So the grand total for Bicol Region with at least one dose coverage po ay 92.48% and ang ating fully vaccinated ay 84.96%. So ang factor po dito ay ang ating senior citizen as well as yung ating 5 to 11-year-old. So yun po siguro yung kailangan pang tutukan ng ating local government units. Next slide. So lahat po yan na makikita nyo on a regular basis sa ating COVID-19 dashboard at ma-access nyo po yan sa pamamagitan nitong link para maging updated po ang coverage ng ating mga LGUs. And gusto ko lang din pong ipaalam sa lahat na makiisa po tayo sa 3-day Bakunahang Bayan Part 2, which is mag-start po yan ngayong araw, December 5 hanggang December 7. Nationwide po ang Bakunahang Bayang Part 2 na ito, pinaslakas COVID-19 vaccination. And our Bicol CHD po team, together with USEC Nestor Santiago, ay nasa launching po sa Camarines Norte sa kasalukuyan ngayon po para sa ating Bakunahang Bayang Part 2. So we encourage po yung ating mga individuals na hindi pa nakukomplete yung kanilang second dose, magpa-complete na po kung eligible na, and as well as yung iba po na mga lolo-lola makapagbabakuna na at ang ating 5 to 11 years old. So isang bakunadang umaga po sa ating lahat and keep safe po. Thank you. Ayan, maraming salamat, Ma'am Twinkle, para sa yung COVID-19 vaccination updates. Dumako naman po tayo sa health events. At makakasama po natin si Ma'am Maite Denise Yu Bobis, Health Program Officer 1, Health Promotion and Communications Clusters, DOHB Call. Good morning po, Ma'am Maite. Good morning po sa lahat. So let me share my screen lang po. Okay, so ito po yung ating mga
health events for the month of December 2022. So, for a while lang po pala. Okay, so starting po with our first monthly health event, ang ating Firecrackers Injury Prevention Month. So, ang Firecrackers Injury Prevention Month ay isang annual campaign every December para i-urge ang lahat ng local government units na maprotektahan, especially ang ating mga children from firework-related injuries. So, this is done by strictly enforcing yung ating pagbaban ng pagbenta, pag-manufacture, pag-purchase, and of course, paggamit ng paputok. So, this is mandated by the Republic Act number 7183 para maban or ma-regulate ang sale, distribution, and use of firecrackers. So, next naman na ating health event ay ang World AIDS Day. So, ang HIV remains to be a major global public health issue. So, like many other major health issues, it faces additional challenges during the COVID-19 pandemic. So, ang HIV remains a major public health issue na nakakaapekto ng millions of people worldwide. So, although the world has made significant progress in recent decades, importante pa rin na itong ating global targets for this year na ma-meet. So, on December 1, ang WHO ay nakipag-sanib-puwersa sa ating mga partners to pay tribute sa lahat ng nagpo-provide ng mga HIV/AIDS services. So, this is our campaign calls on global leaders and of course communities and citizens na mag-rally for global solidarity to maintain essential HIV services during COVID-19 pandemic. Next ay ang ating International Day of Persons with Disabilities on December 3. So, according to Proclamation number 1157, December 3 has been declared by the United Nations as International Day of Disabled Persons. So, ang ating advocacy na to ay para sa mga rights and privileges ng mga PWDs or yung persons with disabilities. So, kailangan natin mag-pay attention sa kanilang mga needs, sa kanilang mga societal developments nila. So, kailangan natin mabigyan ng action nito and attention, particularly in developing countries katulad sa atin sa Pilipinas. So, lahat ng public and private agencies and of course ang ating mga civil society organizations ay engaged sa pagdevelop ng mga persons with disabilities. So, dapat ma-maximize natin ang ating mga efforts para mag-create ng society na ma-attain ang full economic and social development of PWDs. Next health event ay ang ating Ear, Nose, and Throat Consciousness Week. So, ito po ay magaganap sa December 3 hanggang 9. So, according sa Proclamation number 501, declaring first week of December as the ENT Consciousness Week. This aims to make the public aware sa significance ng early detection, prevention, and treatment of the ear, nose, throat, head, and neck diseases. So, ang DOH po together with our Philippine Society of Otolaryngology, Head and Neck Surgery ay ina-observe itong week na to based sa Presidential Proclamation 1676.
So next po na ating health event ay ang National Health Emergency Preparedness Day on December 6. So ito po ay annually sineselebrate to promote awareness about health emergency, mag-provide ng mga trainings, at mag-promote ng mga laws and mga ordinances on public safety para ma-prevent ang mga injuries, traumas, and accidents. So it is also pursuant to Proclamation number 705, 1995. So, yan lamang po ang ating mga health events for the month of December 2022. Maraming salamat, Ma'am Maite Denise, para sa iyong health events. At syempre, maraming salamat sa inyong lahat para sa Ulat sa COVID-19 Bicol, December 5, 2022. Thank you very much, Ma'am Hestoni Vason, Ma'am Maxine Angela Ranyeses, Ma'am Twinkle Lorilla, and Ma'am Maite Denise Bobby. Thank you very much po. At syempre, Tuwing Pasko ay lagi ng advance Merry Christmas po sa inyong lahat dyan sa DOH Bicol. Pasko ay bigyan. Mas gana. Masaganang bagong kawitampan. Namamasko, suot ang masko, nakasanitize na ang kamay. I-minimize ang usapan, maaliwalas ang pagdarausan ng handaan. Kahit tayo lang, tuloy ang saya makikita sa mga mata. Salamat sa pag-iingat, ang lahat magpabakuna na. Oh, oh. Pilipinas, stay safe to the max para sa healthy Pilipinas. Damhin ang diwa ng pagdiriwang, biyaya sa bawat nilalang para sa healthy Pilipinas. Bakunado man, bawal gumamit ng torotot. Mas malakas ang pananabik sa isa't isa, ngunit walang magpapaputok. Ligtas Christmas sa healthy Pilipinas. Stay safe to the max para sa healthy Pilipinas. Damhin ang diwa ng pagdiriwang, biyaya sa bawat nilalang para sa healthy Pilipinas. Stay safe to the max para sa healthy Pilipinas.